Ay, mayura. Well, ito madandanon ti pinagbubusos. Alat ko amin nga butbuto yaw. Ay na, okay nga. Ay, ito na pagpagasatan na kami to nga ibagay ko nyak nakal to mga okay. Ay, okay. Okay, amin. Ti Ilocano ka natangkan. Okay, kung nada di okay. Pag may saan amin nga buto na. Tako rin ba kasi? Takal nga buto na ita. Ako na. Alak to, nagagaysa ka ito butaw. Alam ka, lalak to ta buto yaw. Kapag nanayunat tao. Nahinton madanon to tayo, aldaw tayo pinagbubutos ka mga bak ni Soleng. Dakal to at nga buto para kanya. Wala kayo. Thank you very much. Butos ko na pata. Hindi mo nung buto. Kaya ano niya manapot ti malawlaw at may dito isang wanan. Jok-jok milang ato apa. Ay. Kumidyan kay kaming magarod. Oreha mahalat at nagpintas na di barbato na nakimiting nga gamin kataji barangay hall. Nagamin, impasumon daw. Nagpintas at tatantay nga bigakawanan. Sige go. Nyati kaya yung mga kantaan tayo po. Dati may tadyokin namin na po mga partner ko. Ay, ito, ibirukan ka ah. Ibirukan ka. Kasi nagtatry ko yung nakablow. Ang ba't niya nakablow? Isang kagwapuan mo ta. Ama, nagwapo tayo dyan nakablow. Ang ba't kayo? Kasi medyo na rapes. Awa na pa, o may kutyo. Lalabas sa may swimming pool ay. Lalabas si swimming pool ang kawang madanong na. Naimbag nga malang dagiti barbaro nga sampat, naudi kayo ti grasya. Diya po, likod. Tata, kung gangiti makita ti sang wana na wana kinapintasaw, ni suling latan. Awan, hindi chichilan apay. Wana, kasjayak amo mi de, kasjayak ka po daw ide. Apay nga, yun nangyari? Yan nangyari. Kakaraot, kas kadagbilbilag kami tirik, kamarigriga lang ni Suling. Ay, so nga. Napudaw ko malatan eh. Napudaw nga, babanti ka manaw lang gataw eh. Bigos. Kasjaya mang kasiksiden. Apay, kinagsiksik ka ba na eh? Medyo kutungak tata. Apay na nangyari? Nagtakiyak garod. Pero nagtakiyak. Apay, nagtakiyak ka? Kakakaan ko supas na tayo. Baka dalawak na dyan. Pinamutan tak siguro ko naman. Piragamot na kita manggagamot. Yung agam-gamutan ni Suleng. Ay, ato dito! Piragamot. Bari-bari. Naman ako patakalan nyo la susukaw. Ano yung awan karga na dato'y kakasi amal. Ay ang doon ay nakapismas na kung makitak-takang kanan na di pismas na. Nagising talaga lumbot. Sige, kanta agaro dapat may isang Ilocano song para kadagiti. Ayan, iba kami apo dagiti anak yo rated SPG Elemino PQRS TUB. Nanyaman timang magdaan yung gagayaan na. Wag ganyan makita dagiti. Nanyaman ti makita yung mararami din ang tisulig di kung kumpuna na ti Mike mati yung gagayaan na. Manubigat ang kilo-kilo ta magmagnarubigat. Mati gagayaan ta di naggaya nga last DJ ka na tayo. Anyo mga gagayan dagiti bagbagak jok-jok ko lang aja. Ito rawan pakialam mo katungtungang kalat na sige. Mga kalat. Busy. Alay, sige garod. And once again na kami apo di Daos Band from Yat-Yat Tulong Ordaneta, Lawak, Pangasinan. Siyempre, connect na lang. And ito po yung servisyo compliments ng A&J de Guzman Funeral Homes na masarakan apo dito ay Barangay Makalong, Asinggan, Pangasinan. No kaya iyo apo tinapintas nga servisyo tipo ni Raria A&J de Guzman ta nagkikinita tayon tumanaw. Nyakal! Kanaw! Kanaw te panagkatami kinam. Ano ti birthday? Birthday na, petamong natayantay lang. Ayaw na birthday. Baka kabinyag ka kasjay. Amin nga klase ti asok, mapanantayaw. Uray asok ti atong dita, kaya ni nga ngutang. Sige maestro, kantahan tayo yung dating nga kansyon. Para kadagit amin nga lalaki nga mangmangan ti tukmam. Mangmangan kayo ti tukmam apaw. Awang mabiro ka garod, panay ka may umuki ti tao eh. Awang ti umukol, napanidyan. Ay, nagtatitudyokin niya. Nalwa dumantay, mas marusuod na kayo na eh. Adong kayo nga matamahan. Tan-tan-taran, tan-tan-taran. Taray ka may lang, padasaw. Awang paparan na. Awang paparam. Padasaw. Hoy, energy
kahoy. Parta ka may katoy. Naapaw kung ano ni Tarzan. Adi mo kaya mulag. Ay, Uncle. Naimbag na malam. Wanda nakakayangat ka, baka umalis ka ngay. Ang kamakalis siguro malangab mo, maulaw ka. Nyanagan niyaw. Na? Carlito, Carleng, Sak ni Suleng, Carleng. Sakto lang. Sakto ka daw, sakto. 20 siguro na daw. Senior kaya? 60. Balak mo ang 61. Ay, gawin ah. Ino'y sakto tayo latan. Ay. Ay, kakulang to, sakto. Kung kurang to mo lakitin. 61, balak mo pa yan. Birthday. Wala na yun, dumdumog na po. Wow, dinamag ka, sagot mo. Si kakarutket ko, tagkakakutong ka. Apay din kaya. Bugaon na ka. Apay tapos bugaon, nakapay langaw ah. Nakutong ka. Eksakto masawa nak na ikat, ang mayaman ta nga duwa. Hindi tamang mangan. At asawa mo? Awan. Sakto. Awan mo niya asawa. Sakto mo ta. Oray damagon ni taga-video, awan na sawak. Damagat kanya mangkal. Ada trabaho. Sadot, awan mo na trabaho. Iya, sadot. Lalakayang ka, sadot ka ba? Ay, awan trabaho na ka. No? Siyempre, sige, patindig ka, patindig dita. Magnagantan tulaki di samrid dito yan. Sige karuket ka. Ang sungit-sungit ka day. Mangmahang kayo titukmang. Bibingatay. Mangmahang kayo titukmang. Tukmang na di klase di Shell. Dagita. Benag. Tulya. Basta amin nga bibingatan. Mangmahang kayo. Sige tayo. Pakan ko ang kinya di bibingatan mag. Bibingatan mga tao. Taong dataw eh. Nyangay. Benek lang tabasita lang. Ang kang natila-tila kut-kut-kutom dita kasla kalatangamot. Relax. Pag nervyos kayo sana. Napaglang-langaban. Ay, di Guzman, General Long, Spartakan niyaw. Awan sa kiyaw. Awan. Imbakan kayo. Ambok sa kiyoy day. Langliyoy din niya. Jujukon ka lang nagwapo kayo Uncle. Kitaan ko ng nga kagsisitatok mo. Mapay ka rin datok mong takukaw. Kukuday ta. Kukuday ta, winuladdag. Sige, kantaan ka lang men. Juk ko lang amin dagito. Nagswerte ka Uncle. Kasi kay tinapili ni Suleng. Mapangka ako. Nabakaurno ako. Ti adong kwarta. Palpalubos ti apo. Papangang. I-promise mo balik nga nabiyag kang tupay malay mo nga 2027 na pa yung kakwarta. Sige ka raw. Malay tayo kang kanto ti premium. Premium nga gasolina. Gasolina? Una ta premium ka raw. Ang atila-tila gitamit na. Premium mo? Kami nagtanga kayo. Premium mo? May mo napilit. Nakatunga tao kasi kapay napilit. Kakaiba kayo gabi. Out of this world. Sika lang tiyong pagtarian na. Itakalap ka na. Sige, takantang ka. Dugtong ang dataw. Ikang ka sa agasaw. Amo kahit sa agasaw? Nada. Gusto ko di kang ka. Baka naman pa yung tawaran. 120. Kung naman ta. Kapoy ka ba? Wala. Sige, sa agas ulaan ta. Batari sa tatawan sildo. Go, maestro. Nagsala sa ako'y ngalakayan. Ay. Nagsala ka kami. Narasidat ako ang tulang mo. Wow, sige, sala kayo. Nabiyag ka pa eh. Ang kuti-kuti ka gamay. Kasi ka lang niya. Apay nagsungit nating alakay. Nabit ka matay nung kastaka. Namang iruruman. Amo.
mo, tibiyag, agi sa magkatawa ka lang, makiray doon ka lang, ang kagsungit-sungit. Nalaka ka lang nga maiblad no kasta. Po, kakasi ka man may katang kanto tibadong. Na, mali-mali ki pa nakadahit tibadong, di ba na bilinag to ni Di Guzman nga pinpintasan na tidahit na ibarong mong to. Ay, sa panis na dyan. Na, at wakwak na dinikod na dyan. Ang kamarigata na. Sige. Nabayaga kung tinumugin, siyapay na ramanan, siyapay na ramanan, dahil atik doon na natakganan, ay diling, ay ditarling, ay suling ikat at rawanan, dahil atik doon na natakganan, asaba malakatan. Tama mo ma? Ano ito muna na dyan? Ay, nakinagtao. Neng, tadi nga. So, ito, bitugot na ito yun. Dito kung di wana ulo na. Ay, nakinagtao. Tempo. Kaya naman. Darangas magaya. Kaya naman ang babay. Pagkalan tumala, makita namin yung babay. Nakita na. Naman, tambol lang ang nauki na ito. Yan ay. Ha? Dalatag na tanaw. Abay nga tayo bagang maukay. Ha? Ay, dinugtungam lang niya. Mali dadya, mali. Ha? Kim na mo lang ba ibaga na kami ba? Ano ba ibaga nga ukim? Kim lang. Sa bagay, naglinto mo talaga, bes. Nagadal ka siguro mujul mo. Ay, nakitak tao. Ay, nakitak tao. Nagtibalayaw. Taman agi. Taman agi. Agi. Yawa mo yun. Asin na ka. Isawak mo kami. Yapabok ko ka raw. Ha? Baka may partner. Baka may partner. Di uksuta ka. Kaputong ko kasta nga pagkapardagan. Abay. Mataya lang lang. Ang may partner data, abay ko na. Adok suot ko. Naka-short, naka-pantiyak nga namin ano. Yung tanong nga makubig. Ay, pati rin dyan. Mana, alam mo, nagpruntat pati na tao ti COVID. Iso nga dakar data face mask and face shield. So nga atikin niya, ado tisot ko, kas ka face mask na lalita, kas ka na face shield. Ang nga basta-basta nga kwa, palnag. Ay, dakar tek mas na. Wow. Tek mas. Tek mas. Na, sigada pa ni Jai, na karyayaw. May karyan yaw, napisisar na yung plastic to lang. Mamimiss ka karudan. Pwede nak malagay. Oh, di ba siya yung ex-girlfriend mo iday? Oh, yung sukat-sukat na tumagame, di lumakay ka. Oh. Gwapo kayo. Gwapo kayo mga talaga. Oh, nagkitinay, nagkita mamadata nga kayo. Pinagbagbagiyaw. Di absiyaw, rata karabukupiyaw. Napura na, titubay taon. Na? Diyan! Ayun, di pala yung... Nakarkaro pa yung artista. Sino? Karkaro pa ni Coco. Wow, Coco Martin. Napiling mo taon? Yang Amot Coco, kita naman. Coco, wow. Dati siguro isang kamayamanan dito ay Barangay San Pablo. Nay, di kukunan eh. Arti di tawid na nga daga. Ay, lumarap kayo! Ay, tal-tal-tal-talong kayo! Nakirarap kayo lang. Damom garot kagrap. Ang tal-tal-tal-talaw. Kami ko na kanya ni tatay ko. Suling na makasasawa kan to. Kat pilyam to dyan muna. Tagrap kayo naggarado ko na kanya. Among tagrap-garap. Nalaka, tagra. Nalaka. Tukal lang na. Nalaka na. Yati oras nga, mayat nga pa nagtukal. Bigbigat. Ay, bigbigat. Noras. Abay, tabigbigat. Sabali pa niya parbangon na. Ay, sabali pa. Sabali pa niya parbangon, sabali pa niya bigat. Ay, kahit kayat ko. Nagdakkel, ti smile ko, nakas yan.
Apay ko na, apay ta bigat kas ka na parbangaw. Sumarot ko. Iso tay. Mayat na. Talamlamisan na. Wano kadwam to ni Suling nga talaga ilaban kumot tabla. Agraut tan tumot talaga ti parbangon. Apay ko na. Tasambutan to ni Suling iti kinatibker ti bunubaw. Na. Kabaling nga tigker. Among da ti garadaw. Wala. Ay, inya ti mayat nga oras ti panagaradaw. Kumpurme yung kumaybagang. No siyak ti kadwam magaradaw niya oras nga panagaradaw. Parbangon malay. Oh. Na. Kama, o siya latag pilin, parbangon latag. Apay ko na. Apay ko, awag sa usapib. Mamisa ka lang pitugan kita, yung kamakakasal. Apay ko na, lang. Ang kang makakwan. Siya latag timang arado kinyamaw. Kasambutan to, tikinapa sa tidaga. Sige, ikaw. Intaman agin. Intaman agin. Intaman agin. Yuli di kayo. Ay anyan nga or. Naman sa gasaw. Pagkaan nyo ano ka, tatay na pa'y sungsungitan ating alakay ka. Siguro na mabayad ak nato yan, kasi bot baying nato yan. Nabutos na siguro. Naglakak. Kwarta lang. Dini kayo ti kwarta. Ngunawat. Kapadawag, pinakasungsungit ka. Pira gamod. Ang kamang gagamod. Simpat kayo niya. Isnamang garag. Kiliging ka ma. Kung artista mo yung kuna mo lang, isungo na mo lang. May katol tayo kang kakwartan, tayo gatang mong tutubay ito. Maging kayat. Hindi angkal pa pinaragsak na kami tata. Bulsa mo. Kita ang tatay nakasungsungit ka. Ibutos na ka. Butos na. Kanalaaw. Bloating. Igatang mo data dito ba ito. Nukurang data iutangan pa lang sulay. Baka preto na. Anak na. Anyan ko naman na. Ituloy ko karuta. Nakagsungsungit. Inagkakalakakarut sa kakasukbaw. Ay anyan nga or. Ay anyan nga or. Nagdakal tatol. Nagdakal tatol. Basta ilang datoy. Na! Ay na, nagbabapo ko ito. 1, 2, 3, 4. 8, 4. Yan na ganyan ka. Umalsamang! Nangay mo, sige ngayon magkangkal. Roger lang. Roger. Sige magkangkal. Ben. Benten, wino bentambleng. Benten. Dugtong ang manggarda tayo. Kasungsungit tayo nga lakay na eh. Kusi-kusilapan nakata. Pinanawang ka sa kagsilos-silaws. Nagdakal tatol. Nagdakal tatol. Nagdakal tatol. Nagtala ka sa'yo. Nabayaga ko tilubogin. Jampay naramanan. Jampay naramanan. Ay kung kuna nananam. Pilihin kay di tatang. Kaya lang ko'y sangadramanan. Gayam kay nananam. Kay tumbang apinal ka. Agoy oy oy tabo. Ingat agoy oy nga po Uncle Ben. Boko. Sika nga ingat agoy oy nga po. Nanatugtog na to. Ikan mo sa kagasunan. Pampulutan. Pampulutan. Agoy oy tabo. Hindi na kayo masagot. Nakasupsupla daw. Supay. May na po, di na kayo kasta-kasta ng tamang gagamo daw. Ngayon naksang nagasalt. 200 na dadamdaman. No. No, mapugtong na tayo.
Agoy, oy, tabo. Nagsasakar ka. Nagsakar ka. Agoy, oy, tabo. Lipat aja ko ako na sila. Agoy, oy, tabo. Bo, tagta, agong mo. Awan, nagsakar ka. Atoy. Solto pa man tato. Sulto pa. Tulde. Ay na, Awan. Ay, sulto pa na yan. Susulto pa na yata jay. Sayang, tamo lang, pasultop ko kumaiday. Nakasultop kayo kasi yayan? Sana all. Na, pisukol. Kung gano'n pisukol. Sulto pa mantatol. Sulto pa mantatol. Tulang ibulalo. Apro sa mantaso. So. Sige, apro sa maun. Ang asuso dato'y balag. Yan nga Lutog. Apro sa mantaso. Punta pumaniyo. Anak na katio. Makin anak ka ng mga O. Akin anak kayo mga O. Okay ka. Ang O bait. Salamat tilan-tulan to magbaga. Sikat ibaga na kayo tila-tilan to mo ibagbagab kami. Kuna na kanya sikat mga ibagbaga di jay. Uy. Kilang din bagam niya. Kasi wana ko din bagam. Sige, wana kastot ako ng mulpon. Anak na katio. Anak na katio. Anak na katio. Christian Ibaryo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Uncle na Corling. Yanagan mo, Orleng. Carleng. Ay, Carleng. Carleng tinagan mo tay. Terwar, diyo nagtiskwilaan. Carlito, nga nga bisiskwilaan. Carling Latan. Thank you so much, Uncle Carling. Siya mo tinagan kayo ito nagtiskwilaan. Solidad. Tinagan ko na tayo Soleng. Thank you, Uncle Carling. Ayan, maraming salamat po. Napalakpakan tayo man nanti, Uncle Carling. Tanong ko. Ayan, maragsakan mo ti kararwana. Ayan. Natapo dagiti request yo, mabaring kayo ag-request kada kami basta kaya may apong akansyonan. Mga giapo dagiti request yo. Maraming salamat po.